36, 12. Okay lang ako na rin. Dito sa atin lang. Chicken wall. Ang size yan eh. Ako na naman kuya. Na-enjoy mo yata akong makita. Awat ah. Awat ah. Awat ah.
Double packet mo. Double packet ito. Chicken wall. Dapat yung maganda yan, kuya, ah. Para makilala nila kami. Anong size yan, eh? Plastic ko pa ba, ma'am? Ako na naman, kuya. Na-enjoy mo yata akong makita. Salamat, ma'am. Silong nga man. Hulo. Oh, wala na. Kasi wala ka nang wala, eh. Rawita ka ko. Yes, sir. Shawarma.
Kami gutom po sa jogging. Pero may share naman natin. Oo. May share na? Ito yung jogging. Kita mo na YouTube. Baka may maligaw. Oo. Lalo sa wala. Bye.